Hello mga kabay! Welcome back to my channel. It's me, Aris1 TV. So ngayon, ang ating pag-uusapan ay ang ating mga Facebook account na mahahack ng mga hackers. Nakatry ka na ba na mahack ang inyong mga Facebook account? So sayang, di ba? So ngayon, i-share ko sa inyo kung ano ang mga dapat gawin upang hindi mahahack ang ating mga Facebook account. Kahit gumamit pa pala tayo ng mga strong password sa ating mga account, ay may posibilidad pa ring mahahack ng mga hackers. So si Facebook, meron pa palang mga additional security features na inalaan sa kanyang mga users para maprotektahan ang mga Facebook account. Pero karamihan sa atin ay hindi alam kung saan ito matatagpuan at kung paano ito gagamitin. Itong security features ay kailangan natin ito para 100% hindi mahahack ang ating Facebook account. So ngayon, itong ituturo ko sa inyo ay hindi ito kailangan na mag-download tayo ng application. Dito lang natin ito makikita once na mag-open tayo sa ating Facebook account. So ngayon, punta kayo sa Facebook account nyo at kung nakikita nyo itong tatlong bar sa right side, pindutin nyo lang ito at hanapin ang Settings and Privacy. Pagkatapos, isusunod ang Settings. Dito, ang ibang mga brand ng mga cellphone, hanapin nyo ay Security and Login. Pero sa mga Vivo users dyan, katulad ko, dito kayo pupunta sa Password and Security. Dito, makikita natin, so dito sa two-factor authentication, help protect your account if we notice an attempted login from a device or browser we don't recognize. We'll ask you for your password and verification code. So, halimbawa, yung mga hackers ay mag-attempt na mag-hack sa ating Facebook account, ang Facebook ay mag-ask ng verification code doon sa gustong mag-login sa ating account. Para malaman natin ang verification code, piliin ko ang text messages. Ayan, i-text ni Facebook sa ating cellphone number na ating nilagay dito. So, continue lang. Maglagay tayo ng number natin dito, yung palagi nating ginagamit. Hintayin nyo lang ang verification code at ilagay nyo dito sa 6-digit code. So, ayan. Pag naka-receive na kayo ng code, ilagay nyo doon at done. So, dito, we'll ask verification code via your security method. If we notice, kapag manonotice ng Facebook na mayroong mag-hack sa ating Facebook account, mag-ask si Facebook ng verification code. Yung verification code na natanggap ko kanina. Pangalawa na pinaka-safe kasi hindi nila alam kung ano ang verification code ng aking Facebook account. So, ayan, pagkatapos, balik lang tayo. Dito sa extra security, get alerts about unrecognized. So, we'll let you know if login from device browser that usually used. So, dito, pumili ka lang na gusto mong i-on. Kung mayroong mag-login, notify ka via messenger. Bang gusto nyo, ilagyan ng check or pagkatapos, back lang kayo. So, ang gusto ko dito ay notification kasi mag-notify siya sa atin kung merong mag-attempt na mag-login sa ating Facebook account. Yun na ang pinaka-importante na pang hindi mahahack ang ating Facebook account. So, yun lang guys. Kung meron kayong nakukuha sa aking video ngayon, please subscribe to my channel at pindutin nyo naman ang notification bell
para ma-notify ka sa aking mga susunod na mga video. So, thank you for watching guys!